Ano susunod? Uy! Tabang! Trabaho, laba, was-was. Ano dito? May ibo ka rin. Oh, pre! Saan na nalabang kaya ka? Oh! Tapi dalam, tagay ta. Dili ko, pre. Dagang ko buhaton, pre. Dino na to, hindi kayo. Paguling ko. Variety. Di lagi ko kay manlap ako dagang subukan niya. Ano yung tagay ni Mahumari? Terus yung buwang ngayon, panayom, inom na siya. Kaya ko rin yun, was-was ko. Dali, dia kay tagay. Huwat lagi mo, nang was-was pa ko. Wala di wasay. Ano di wasak? Ba, blikan na ako yun. Pre, Ano nga na, pre? di lagi nalaba sa mukha ninyo. Ayun na to. Inawan na. Iya, oy. Ay, gumana. Ano na tayo butang dayo? Biyay na Ka mo ba? Daghan diri. Saan mo kayo? Aray, kasula. Kalingon. Ano dyan? Mana juga gak kwarta juga ano ron. Malabong kwarta. Bisa. Mengis ako. Hindi ko sapa. Kayo ko. Ayaw nego. Lamig tubig, parat man. Uy! Isti biar kan ngihir buang ka. Uy! Tuloy soy! Ini yanan dia. Shout out ko mga kamini nga nagpadayog suporta sa among YouTube channel nga artistang mini. Okay. Jom Shikis Ponce, Jamila Robes, Choy Mustaria, Monsay Swilis, Riner Jan, Cordelia Porosuelo, Marjorie Obrin, Midjo Tisoy, batikag na nga, Rosa Jimenez, John Jerry Yanok, Raisami Pulancos, Jo Marie Agayan, Ray Dayot, Bradley Go, Marilyn Garcia, Rocky Channel, Mayit Cesar, tagiya sa butong takong gikuha. Eljon Ben Channel, Wendell Barongo, Aka Jore Jor, Mustada Jor, Justin Redner Choy, Mustada Choy, Monique Madugay, tagiya sa bangko mong gamiton dyan. Paul Pacaldo, pre, undang na sa trabaho, pre, ari na mo, pre. Piput Bilyate, Mustades Manila, dire puting uwana, karon ba dyan undang. Thank you. Thank you. Shout out ni Jeffrey Cabanes. Nasa Palladium Suites Hotel o sa akong kauban, paring Arobo, Fabian. Go. Okay na. Shout out ko sa kan ang pobreng siya no. O shout out ko ni Wilma Johnson, ang ayaw kalimot karong July 3. Shooting na pumibalik. Shout out po di ko sa akong gitrabuhan nga Oy Masoy Wine Factory nga Alright. anda po na suporta sa gagmay nunon ni among ipag-inom. Salamat kayo Oy Masoy. Okay, manager sa nunon si Jerry Baldago. Salamat kayo sir, salamat kayo. Payo sa ko ni Madam Christine Pete Cabreras, tagiya sa tindahan nga mo tang shootingan. Alright, sponsor na. Salamat kayo madam. Salamat sa iyong pagsuporta. Oh, salamat sa pagsuporta mga kamili. God good all the time.